herzlich willkommen sa ating YouTube channel. Hello guys. Anyway, good morning ba ba? Ay, hindi na pala good morning kasi nga alas 12 na guys. Anyway, kumakain na pala ako ng aking lunch. Palitira namin to guys kagabi. Sausage, tapos yung patatas. Ayan. So, yes guys. And welcome to our Vlogmas Day 14. Thank you Lord. 14, ayan. So, malapit na tayo sa kalahati. Oo nga, ano na nga, diba? So, yun. Thank you so much. Thank you guys sa panonood, sa pagsuporta, at sa panonood ng aking mga video from the beginning until the end. Thank you so much. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe. Thank you po. Ayan. So, kain tayo guys. Anyway, ayos na ako or something like that. Charot. Kasi, pahapon na, at alam kong maya-maya paparating na yung aking josawa kasi ngayong araw ay maaga ang kanyang tapos ng kanyang trabaho. So, yes, kami ay may pupuntahan. Ganun. Kain tayo. Sarap. Tira-tira lang. Anyway, nilabas ko pala yung aking dyan. Paalang manok, kaya adobo ko yun guys. Fresh ko yung binili, tapos binirosen ko. I-freezer ko, tapos ngayon, matuin ko siya. Kain tayo. Hi guys! Hello! So, nakapag-ano na pala ako. Pagkain ko kanina, nawala na din yung lipstick natin. Nagbabalat yung ano ko. Anyway guys, punta ako ng Aldi. Bili lang ako ng something. Dahil magluto nga ako ng paa ng manok, diba? So, gusto ko lagyan ng Sprite. Wait. Nahiya ako ba yung tao? Hi guys, nagluto pala ako ng paa ng manok. Hindi ko napakita. Ayan. Pinapapak ko siya. Habang ako ay may pinag-aaralan dito. Pinapay. Puso. Yung brili ko. Sarap. Niluto ko yung 1 kilo talaga. Hi guys! Good morning! This is another day. Ayan, so open natin ang ating Christmas light. Pinapatay ko yan siya siyempre pagkagabi. Pagka matutulog na. Okay. Let's open sesame. Ayan. So yung isa kasi dito guys is the battery lang tong aking mga star na pinili ko. Ayan, itong star na yan, ayan o, sa ilalim. Itong mga to. Ayan, ito. This. The battery lang yan siya. Yan. At good morning! Anyway, ito ang ating kasunod na vlog. Parang pag nakaganyan, parang hindi maganda yung parang pag nakaganito. Charot. Ewan ko ba dito sa ano. Anyway, ako ay aano mo tayo guys ng kape. Wait a minute. O, diba nakita ninyo pala anyway. Nilagyan ko ng yung aming sabi ko sa asawa ko, ayan, parang kukuha ka ng gift. sa loob. Pati dito. Oh, parang kukuha ka ng gift. Lalagyan ko pa to dito kasi nga, ginawa ko stapler, diba? So, I'm thinking of putting another
ano dyan. Tapos, ayan. So, pagka-open mo ganyan, charan, ayan ang gift, mga kabasuhan. Charot. At dito sa kabila naman, ang gift ay mga pingkan. Charot. Ayan, so, ang dami namang aga-aga. Charot. Wait lang ako guys, ay magkakape. Tayo'y magkape. Oh, baby, baby. Charan. Yung aking gusawa ay nasa work na anyway kanina pa. Ano na guys, alas 8 na ng umaga. Hihugasan pa ako dyan. Hindi ko ano kagabi. Kasi nga, meron ako dito na ito natatanggal. So, I need to tanggal it first. Pagka ikaw ay inatake na katabaran. Charot. So, gusto ko pala guys magsaing. Kasi alam nyo ba, naggawa ako ng nag-adobo ako ng paa ng manok. Kaya natulog na nga yung paa. Yung sabaw, ang sarap-sarap niya talaga. Alam nyo yun, niluto ko lahat 1 kilo. Tapos, magsaing ako guys ng 1 taka lang. Para maano lang natin yung ating, malilimitahan lang natin yung ating kanin. Saan ang aking bigas? 1 taka lang talaga. Yun lang kakainin ko. Kasi ilang araw din ako ng kanin guys. 2, 3. Kasi kami, patatas, ganyan. 1 taka lang guys. Para wala akong masyadong maisip na, parang hindi ko maisip na na kumain ng kanin. Pag may kanin kasi akong bahaw, iniisip ko lagi may kanin ako. So, hindi ko na yung ay, naku po. Alam niyo ba, ang trabaho na. Ano lang tayo, patatas para, yan, 1 taka lang ako ditong bigas. 1 taka lang din para 1 kainan lang siya. Dito kasi yung tubig ko. May tubig ako dito. 1 na lang itong natira na tubig na may gas. So, yes. Pero pagka yung tubig ko ay walang gas, alam niyo ba, bilis ko maubos yung tubig. So, hi guys. Magkape tayo. Ayan, kung makikita niyo sa aking likod, may mga regalo ako dyan na binalot. Charot! Parang hindi masyadong ayan. Na binalot. Ayan. Tuwang-tuwa yung asawa ko nakita niya. Sa'yo. O, regalo ko yan sa'yo. Every time na mag-open ka, yan yung gift. Baso, pinggan. Diba? Kape tayo guys. Saging. Tsaka kape habang ako ay nagsasaing. Para mamaya naman yun na lunch. Lunch hanggang dinner. Kain tayo guys. Kinain ng asawa ko yung tinapay niya. May konti na lang natira. Meron itong pombong. Ilagay ko dito sa lagayan namin ng mga gamot-gamot. Meron ako dito guys na Vicks Vaporub. Ayan. Panlagay sa likod pagka kasi malamig na yun, diba? Kasi sila, sila dito sa mga ganito. Para matapon ko na to. Tapos, ito na lang natira ko. Kinain niya bago siya magpunta ng trabaho, guys. Ano to, guys? Niluto ko na to. Tapos, tawag ito? Sweet potato na fries. Ayan. Sweet potato fries. Kamote. Ganyan. Parang makain niya sa umaga bago mo siya Kasi nga, sobrang aga, guys. Alam mo kasi yung asawa ko, guys, wala akong pagka maaga talaga yung trabaho niya. Kasi ang paon naman yung tinapay. So, hindi yan siya
tawag ito? Ano pa ng pagkain niya. Siya na yung gumagawa nun kung ano man ang gusto niyang ano yun. Kasi pag halimbawa, gumising siya. Kasi pag magising siya, gising din ako. So pag sabihin ko na may paghahanda kita ng something like that. Ganun. Sabi niya, hindi na, matulog ka. Wala siyang, yung guys, mas niya na ayaw niyang nasorbo yung tulog. Kaya na niya. Ganun, wala siyang sabi niya, matulog ka lang. Matulog ako. Diba? Natin to. Abusin natin to. Puro lang yung tira niya. Kasi ito, konti na lang ito tinapay natin. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. And I'm carried in everlasting arms. You never let me go. Through it all, love you, Lord. For your mercy never fails me. All my life, I've been healed in your grace. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing the goodness of God. For all my life you have been faithful. For all my life you have been so good. In every prayer that I have heard, oh, I will sing of the goodness of God. I know you as a father, I know you as a friend. Oh, I will sing of the goodness of God. The goodness. So dito pala ako ngayon sa Action. Anyways, sinabihan ko yung aking asawa na puntahan na lang niya ako dito after ng kanyang trabaho. Grabe, nag-angat yung aking bonnet. Guys, nakikita niyo ba ako? Dito ako sa sasakyan. Wala? Ayan, oh. Ayan, nakikita niyo na ako? Ayan. So, sinundo na ako, pinuntahan ako ng asawa ko doon sa Action, guys. Tapos may nabili ako. And then, ngayon nandito kami ngayon sa labas ng bahay ng kanyang friend dahil may hinatid lang siya ng saglit. Tapang nakailangan ng kanyang friend. Tapos nag-decide kami na, sa labas na lang kami. Kakain ngayon. wala din siyang maisip kung anong gusto kainin, ganyan. Tapos sabi niya, ganyan, doon na lang tayo sa punta lang kami guys sa sa China restaurant. Ayun, dito sa amin, malapit sa amin. Ayun. So, yun. Ihahatid lang siya. Ganda nung ko, diba? Oh, ay parang purple pink. Basta ganyan. Tsaka sakop-sakop siya dito, guys. Sakop na sakop siya dito sa may tenga. Ayan. As in. Tapos ngayon, guys, alam niyo bang lamig-lamig? Yeah, sobrang lamig nagpo-frost. Saglit lang talaga. As in, alam mo yon. Pati pagka, saglit ka lang sa labas. Tapos pagka nagsalita ka, pati ilong mo umuusok. Ganun. Umuusok ang ilong. Ayan. Sobrang lamig. As in, -1 yata ngayon. Tingnan ko nga dito sa amin. Ganun, sakyan. Ayan, so babalik na yun siya. Sushi. Hindi nyo asawa ko. Charan! In the face or what? Sushi.
It's good. What? It's good. It's good. What's the color of this one that I... Very good. Ah, the green, the small green. It looks good. It's hard too. Sure. Light, hello. Hello, Light. I'm at home now. And ito dito. O, diba? Ang cute. See this and see, oh, it's so cute. I want to make that also in the house. Also like kitchen. Yeah. And the Pepsi. Pepsi 7-Up. Yeah. Oh, I have this Sprite. 3 cheese. I don't wanna read everything that you say, 'cause I'm so good. But if you really want me, move slow. It's like the wine. What happened? It's burning, it's itchy, strong. So yes. So I think that will be our vlog for today's guys. Sobrang ano na ito. Random lang talaga. So yes, thank you so much for watching and I will see you guys in our next one. Don't forget to like and subscribe if you haven't yet. Always smile.